Ayan ang finished product. Hello, good morning. Sunday ngayon. Pupunta kami ngayon sa Green Heart Fair. Yearly itong event. Last year wala kasi nga pandemic last year, kaya ngayon meron na naman. Try mag-vlog. Say hi. Hi. May bintana naman sa baba. Good morning. Hindi pa namin natatanaw kung nasaan yung fair. Nandito pa lang kami sa parking. Gamit ko ang regalo sa akin ng sister ko na sabi niya very comfortable daw sa lakaran. Laban daw to sa mga lakaran, sa mga long walk. Hindi daw sasakit ang paa ko. Walang sombrero anak ko. Ito naman, improvised knapsack. Dinala niya kasi yung mga laruan niya. Nakalimutan niya magdala ng kanyang backpack. Playground ng mga dogs, mga pets. May group munching daw. Nagrereklamo ng mga bata kasi malayo pala yung na-parkingan namin doon sa mismong fair. Kaya naglalakad pa din kami. Siguro mga 5 minutes na kami nagbo-walk. Kaya garo digdipig paagi para mahiling na iba na may dinidevelop sila. Ayan, nakikita na namin. Pirang minutes walk, garo nakakuyang kita. Siguro naka 10 minutes walk kita. Ito maluwas yan. Iyo, mga 10. Naka 10 minutes walk din kami. At least, exercise pa. Sikakanan ni area. Naka-reserve ka agad siya ng upuan. Ayan ang bagong coffin. Real nature. All natural materials. You want it?
Bagong kabaong. Yan, nakapila mga bata para dyan sa painting. Lahat ditong mga activities, katulad nitong painting, free pala to lahat. Kaya nag-enjoy ang mga family, talagang family friendly ang Australia. Yan. Ayan ang natapos niya. Okay, come here. Punta namin si Kuya. Put soil in. Andun siya. Hindi pa daw siya tapos. Ayan, pagkatapos mag-paint, lalagyan nila ng soil, tapos pipili sila ng tanim para patubuan. Para may plants na sila. Lettuce ang napili ni Carrie. And then you spray the okay? There you go. You want to give that a couple of sprays of water? Hi, what would you like? Yeah, on top. Lettuce, basil, parsley. I'll help you. I'll go the Elysium, the flowers. Flowers, look. The gentleman's going to give us some pretty flower seeds. You say thank you. Yeah, that's it. Napagod, oh. Yan, pero niya ko haluyo. Iyo ba yun ini? Ang ganda nito, oh. Bamboo, tapos ito complete na din, oh. Ganyan yung may laganan straw para pero mong bit-bit. Ayan, yung hawak niyang yan, made of water bottle plastic. Tapos ang lambot niya, ang texture niya parang fur din. Parang napaka-soft. You can start to build a groove structure, circular, staggered, over top dripping. Ini made of water bottle. Yan, oh. Very soft. Diyan, ma-spin kami dyan. Ang pila namin para mag-spin dyan. Nakalibre. Really? Ito ang nakuha ni Imbel. Vegan meatball. Iyan, vegan meatballs naman nakuha. Light bulb. Box na pati ang bit-bit ng anak ko. Yan, plano nilang bumili niyan para sa paghahatid sa school. Paghahatid sa school ng bata sa lilipatan nila. Jump, Gary, jump. Side.
That's the date. Like in the back. You will find Yan, pila kami dito sa macrame. Gagawa ka ng macrame tapos mukhang madadala mo yung gagawin free. Try kami. Yan ang finished product. Yan, dami nang naipon. Anong gusto mo, ma? O rice paper rolls? Yeah, I know. You don't have to explain it. I got it. Yeah. We love to say water, can you come say some with us? Whether we have plenty or whether we're in drought, we've got to save our water for we cannot do without. We love saving water, make every drop count. Dispose, 1 dig, and then 2 plant. Ah? Garila lang. Hindi makaluketa sila lang. Then fill. Forget it. Then refill. Tapos may maturubo. So may mga ano bagay dibon. Ay, Si kamatis mo. yan, pauwi na kami. 1 na. Isip ko na. Magwa-1 na. Ay, 1 p.m. na. Tapos naka 5,000 steps na din kami. Yan, pauwi na kami habang nasa mood pa yung yan, si Bunso. Ayan, oh, may kinakain kasi, may iniinom kasing juice. Kaya hindi niya pa nirereklamo. Mga 10 minutes na naman kami maglalakad hanggang doon sa parking.